Mabuhay DX, bukod sa letters of the alphabet and numbers, may mga prosigns at abbreviations na ginagamit sa CW modulation and operations. Ang prosigns o procedural signals ay mga special characters na kadalasang binubuo ng pinagsamang two characters at tinatransmit ng walang spacing in between. Halimbawa na ang alpha at ang Romeo, pag pinagsama ay Alpha Radio dida-dida-dit. Ang Alpha Romeo ay shorthand para sa end of transmission, end of message, or end of telegram. Para ma-distinguish ang prosigns sa ibang characters, ito ay isinusulat ng may overscore o overline. Kung na-familiarize nyo na ang letters of the alphabet sa previous tutorials, madali na lang ang mga prosigns.